na natin yung ating harang. Open natin ang ating harang, mga lalabs. Yan, nakapatay pa yung akin. Hey baby, may music na ba to? May music. Ano ba tong may harang na ba yun? Bibi, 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 yan ako may harang na. Yan ako may harang. Ha? Tingnan mo nga kung naon ko. Diyan, tingnan mo. Sa'yo. Indian Wanderer, mega love shoutout. Hi yo. Thank you for coming. Make thumbs up. Indian Wanderer, make thumbs up. Thank you. Meron? Ha? What? Wala. Hi Angel, may ginagalag shout out. Thank you for coming. Ayan. Ayan, may jacket ka na Angel. Thank you for coming. Ayan. Meron ba? Ha? Kasi naman tong tinatanong na to. Nasaan yung mga ganito, oh? Ito, oh. Hello? Ito, oh. Hindi naman nakasign in. Wala. Ba't wala? Nandun. Ayan, Pinas ka ba, host? Wala po, nasa UAE po ako, lalabs. Nawala pa. Ay, naku. Nasa UAE ako, lalabs. No, dito 1:42 ng madaling araw.
Late na ako pag nag-live kasi late na rin kasi yung uwi ko eh. Umaga na pala. Umaga nito lalabs. Ayan o. Hi Pauline, mega love. Shout out. Pauline, hello. Thank you for coming lalabs. Ayan. 1:43 ng madaling araw lalabs dito. Ahead lang kayo. Ng 1 hour ata. Sa Pinas 4 hours po lalabs. Ayan. Angel, nagbaba ng bahay. Reveal official, hi host. Ayan, mega love chat at reveal. Thank you for coming lalabs. Ayan. Uli nagbaba ng bahay. Pasok to naman. Ayan. Natin yung bahay ni Reveal. Reveal. Ayan, 5 million in the house. Mega love shout out. Ayan, reveal buy mo. Hindi ka pa naman money pero may ads. Ayan, reveal official nagbaba ng bahay. Ayan, Pauline, dan sa bahay mo. Pasuklin na lang po. Salamat. Ayan. Pauline, pabalikan na lang si Reveal official lalabs. Dan sa'yo lalabs. Diyan, si Angel. Love. Ayan, Reveal. Ayan. 394. Angel, dan sa bahay mo. Salamat, pasuklin na lang po. Ayan. Angel, dan sa'yo si Reveal lalabs. Balikan na lang. Tingnan natin yung bahay ni Angel. Naku, malaki rin pala yung bahay ni Angel. Ayan. Yan, lalabs, meron kang harang, Angel. May harang si Angel. May order na naman for pack lunch. Ayan. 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 Thanks, Reveal. Yes, kapatid. Makakaasa ka. Salamat. Ayan, from Angel. Ayan. Tula ng orangundan po sa bahay at full pack support. Ayan. Thank you, lalabs. Ayan.
Malaki yung bahay ni Angel, ayan. Yan, Angel, pinapanood ko yung video mo, Angel. Pin natin si reveal. Ayan. Ayan, Ron Vlog, freelance, mega love, shout out lalabs, thank you for coming. Ayan, hello po, ayan. Pasok na mga dikupa, kadikitan, ayan. Magandang umaga po, host. Ayan, magandang umaga sa'yo, lalabs, Ron Vlog, ayan. Sarap to, madam, yung ano mo, Angel, ayan. Madam, lumpia ata to. Baba kayo bahay para masab ko kayo mga kalods. Huwag ka magsalita ng sab, dikit na lang lalags. Follow ka ni Lolo dyan. Ayan, Madam Angel, ayan. Higit ko to sa'yo, madam, naka 2 minutes na ako, ayan. Ayan. Hahahos, ayan. Yan, Bicol ng Uragon, OTW. Yan, Ron Vlog, nagbaba ng bahay. Padikitan naman si Ron Vlogs, mga lalabs, ayan. Padikit din po yung nakapin.
Ayan, reveal official dan sa'yo kapatid from Angel. Ayan. Reveal dan sa'yo reveal. Pabalikan na lang si Angel lalabs. Ayan, 4 million in the house. Mega love shout out. Mga tulog pa yung mga tao. Tulog pa sila mga lalabs. Ayan, Cake Master 1. Mega love shout out. Thank you for coming lalabs. Ayan. May jacket ka na. Elinski Vlog. Jonaski dan po sa bahay mo. Ayan. Jonaski, pabalikan na lang lalabs. Ayan. Dan sa'yo si reveal. Salamat Ma'am Angel. Ayan. Ayan, customers interesantes. May kami nga love shout out. Thank you for coming. Ayan. Nining G. May kami nga love shout out. Good morning. Ayan. Good morning lalabs. Hindi ko mahabol. Ayan, Nining G. Meron ka ng jacket lalabs. Ayan. Thanks host, walang anuman lalabs. Ayan, Nining G. May palablab pa yan. Oh. Meron ka ng jacket lalabs. Ayan, Custoros OTW from Ron Vlog. Ayan. Ayan, 6 million in the house. May kami shout out. Yan, Custoros Interesantes dan sa bahay mo. Pasuklin na lang po. Ayan. Custoros Interesantes, please return to reveal official. You already done to yung lalabs. Ayan. Nining G, nagbaba ng bahay. Ganda ng headband ni Os. Ikaw naman reveal eh. May pang-asar ha. Mura lang yan dito lalabs. 2 dirham. Ayan, Nining G, OTW po from Cake Master. Ayan, Cake Master. Tingnan natin yung bahay ni Nining G. Ang laki pala ng bahay ni Madam Nining G. Ayan. Dati naman tayong dikit Madam sa aking main.
Ayan po, Nining G. Para kang ano si Superman. Nining G. Ang laki ng bahay niya. 4 million. Ayan. Nining G, dan po sa bahay mo. Pasuklin na lang po. Salamat. From Reveal Official. Ayan. Ayan, Nining G. Nasa ano ka pala? Nasa ano ba to? Japan ba to? Ayan. Nining G. Dan po from Kickmaster. Ayan. Nagbaba ng bahay si Kickmaster. Pabalikan na lang po, Madam. Nining G. Ayan. Dikit ko na to sa'yo, Madam. Ayan. Malaki ang kanyang bahay. Ayan. Alma Albiar, hi Madam, may gamigalag shout out. Thank you for coming, Madam. Ayan, tamsak with harang. Salamat po, Madam, sa parang-harang dyan. Ayan. Cake Master Dan sa bahay mo. Pasuklin na lang po, salamat. Ayan. Ayan, salamat Ma'am Alma Albiar. Malaki naman yung bahay ni Madam. Ayan. Albiar. Ayan. Reveal Official. Thanks po, TW po from Cake Master. Ayan. Ayan, Costoras na full watch in my house. Let's back my house. Thanks. From Ron Vlog Freelance. Ayan. Ayan, Costoras, return to Ron Vlog, please. Already done. Connect to you, lalabs. Ayan, short video from Alma Albiar. Ayan. Reveal OTW from Alma. Ayan. Reveal, balikan si Ma'am Alma. Ayan, Cake Master OTW from Ron Vlog. Ayan. Hindi tayo dyan. Reveal Official Danso Clipo from Cake Master. Ayan. Reveal Official. Ayan. Pull Dan from Alma Albiar. Ayan. Ma'am Alma, bahay niyo po. Ayan. Nandyan yung bahay ni Ma'am Alma. Ayan. Ayan, reveal. Nagbaba siya ng bahay. Magkasunod lang kayo ni Ma'am Alma. Ayan. Ayan, Alma Baklia An. Hello, host. Good morning. Ayan. Alma Baklia. May loud shout out, lalabs. Thank you for coming. Ayan, may jacket ka na, Alma. Alma Baklia An. Ayan. Ayan, Cake OTW from Alma Albiar. Ayan.
Ayan, 5 million in the house. Mega mega loud shout out. Haba ng harang. Ayan, Ma'am Alma, pullback sa bahay niyo po. Salamat, Ma'am. Ayan, from Reveal Official. Ako sa bahay ni Ma'am Alma. Happy Halloween pumpkin. First carving, ayan. Ayan, Alma Albiar, dan po ma'am from Cake Master. Tingnan mo to. Okay na yan, thank you. Ayan. Binisita kita host kasi isa na dumikit sa akin. Salamat. Maraming salamat, Alma Baklian. Saan ba kita nakadikitan? Kalimutan ko na. Salamat, Lalabs. Ayan. Ayan, Ma'am Alma Albiar. Meron ka po, Madam Harang. Ayan, pangalawang harang. Ang ganda naman ng yung pusa. Oh my God. Ang ganda ng pusa mo, Ma'am Alma. I love it. Ayan. Ang cute. Ang cute ng ano mo. Wow. Because I love cat. Ayan. Ayan, Cake Master nagbaba ng bahay. Salamat, Cake Master. The kit. Ayan, from Reveal. Ayan. Ang cute naman ng pusa mo, Madam. Ano ba to, lalaki o babae? Ayan. Pinikis ko rin yung aking Maui boy. Kasi meron din akong pusa. Ayan. Salamat, Cake Master from Reveal Official. Ayan. Salamat, host from Alma Albiar. Ayan. At dumikit ako sa iyo, host. Natuwa naman ako, host. Nakita din kita. Ayan. Salamat po. Ayan. Alma rin pala yung pangalan mo. Ayan. Alma Bakliaan. Ayan. Mana rin sa may-ari yung pusa. Ayan o. Ayan. Tamsakan ko ng main Madam Alma Albiar. Ayan. Haha, cute-cute nga eh. Ngay, may pusa rin po kasi ako, ma'am. Ayan, Cake Master, nakalimbang ko na bahay mo, may bakas pa please. Back na lang po, salamat from Ron Vlog Freelance. Ayan. Cake Master, pabalikan na lang, Lalab, si Ron Vlog Freelance, dan sa'yo. Ayan. Sana naging pusa na lang ako, Ma'am Alma Albiar, para kinikis ka din. Pag naging pusa ka, Reveal, buti kung magandang pusa ka, paano kung pusang gala ka? Sisipa-sipain ka lang. Ayan, Ron Vlog Freelance, sure thanks, bahay nyo po from Cake Master. Ayan, papin naman dyan, host. Sige, baba ka ng bahay. Ayan. Ayan na ba si Reveal? Pin natin si Ron Vlog. Ayan, Cake Master, tamsak dan from Alma Bakliaan. Ayan. Ayan. Reveal Official, nagbaba ng bahay. Ayan. Shinare pa niya. Ayan.
Ron Vlog nagbaba rin ng bahay. Ayan, Alma Baklian, thanks po from Cake Master. Ayan. Ayan, Ron Vlog. Pati nga ng bahay ni Ron Vlog. Ayan. Ron Vlog. $969. Malapit ka na pala mag 1,000. Oh, sige. Ipin natin yan. Ayan, Reveal Official. Baba mo na kita lalabs, ha? Si Ron Vlog pala magwa 1,000 na pala to. Ayan, Ron Vlog. Padikitan si Ron Vlog, mga lalabs. Ayan. Ron Vlog. Ganda ng moves mo, ha. Ha. Si Reveal, mapang-asar to, eh. Oh. Mapang-asar si Reveal. Ayan. Ayan, oh. Kato iyang giti. Budots, ayan. Reveal OTW from Ron Vlog, ayan. Shuwada. Sumasayaw ka, Ron Vlog. Ayan. Oh. Galing niyang gumiling, Ron Vlog. Yung kilikili mo, Ron Vlog, oo. Oh my goodness. Siguro, Ron Vlog, nilak mo yung pintuan. Pag-graduate na yan, no? Si Ron Vlog, ayan. Pinapon ko, may pakindat-kindat pa. Ayan guys, dikit lang kayo. Sa nakapin, balikan ko kayo agad, ayan. Madikitan yung nakapin, mga lalabs, ayan. Ayan, Ron Vlog. Panay yung giling mo. Ayan, pamparam pampam, igiling gyud, ayan ha. Ayan, no. Mapangasar si Reveal, oh. Ayan, no. Galing gumiling. 69.70, ayan. Dikit ko na to sa'yo, Ron Vlog, ayan. Ayan, nasa bahay pa rin ako ni Ma'am Alma. May paharang-harang si Madam. Ayan, no. Ma'am Alma. Tapusin ko yung mo, harang. Ayan. Reveal, nagbaba ng bahay. Cake Master, nagbaba rin ng bahay. Ayan, 5 million in the house. Mega loud shout out. Ayan. Tamsakdan, Ron Vlog from Alma Baklian. Ayan. Digitan ng mga loads. Ayan. Makulit to si Reveal, eh, oh. Ayan, digitan na mga loads. Ayan. Ano pala, Ma'am Alma, yung asawa mo? Foreigner? Puti pala yung asawa mo, Madam. Ayan. Totoo bang pumpkin to, Madam? Ayan. Ayan. Sama mo yung asawa mo. Ayun.
Kung ayaw nyo magdikit, ako mga dikit. Ayan, unahan mo sila reveal, babalikan ka niyan. Promise. Ayan, 7 million in the house. Miga loud shout out. Ayan, Ma'am Alma, bahay nyo po. Ayan. Sa Alma. Reveal, dalawa po yung Alma. Si Ma'am Alma, Alma Baclian. And then si Ma'am Alma Albiar. Ayan. Yan na ba yung Alma yung tinuturo mo? Si Alma Moreno? Yung artista ba yun? Ayan. Ayan, reveal, dikit na ako, suklian mo na lang. Ayan. Reveal, pasuklian na lang si Ma'am Alma Albiar dan sa'yo lalabs. Ayan. Ayan. Ma'am Alma Albiar dan na po from Reveal Official. Ayan. Kasi dalawa kaming Alma dito, host. Yun nga po eh. Dikitan mo lalabs, reveal yung dalawang Alma dyan. Ayan, 8 million in the house. Mega loud shout out. And 8 million thumbs up. Thank you so much mga lalab. Ayan. Junaski, mega loud shout out. Yung dumikit sa'yo, pakibalikan na lang. Ayan. Punta nga ako sa bahay ni Alma Baclian. Ayan. Wala na yung bahay niya. Malaki rin pala yung bahay ni ni Cake Master. Ayan. Cake Master, Monica na lalabs. Ayan. Sa bahay mo ako. Cake Master. Alma Baclian, bahay nyo ma'am dito. Mahagilap eh. Ma'am Alma Baclian, bahay nyo daw po, baba kayo. Sabi ni Reveal Official, hindi kanya mahagilap. Nagtago na si Madam. Ayan. Hindi ko alam saan kita hanapin, ma'am ha. Nandyan lang yan, ayan. Amsakdan, Katukayo, Alma, ayan. Ma'am Alma Baclian, baba ka daw po ng bahay, sabi ni Reveal. Kasi hindi kanya mahagilap. Ayan. Cake Master, ayan. Dikit naman tayo, Cake Master sa aking main, ayan. Sarap naman yan, ayan. 6 million in the house, mega loud shout out, ayan. NM Macau, hi host, good morning, ayan. Mega loud shout out sa'yo, NM Macau, thank you for coming lalabs, ayan. Ayan, may jacket ka na po, NM Macau. Pwede ka na po magbawa ng bahay at magpagdikitan dyan. Ayan. Dyan na host. Ayan. Ayan, nag-reveal, nagbaba na ng bahay si Ma'am Alma Baclian. Ayan.